mo talaga pag original siya, guys. Kasi yung ano niya, marka ng MK, naka-engrave siya. Hindi yung parang... Hi guys! Andyan ba kayo? Nandito rin ako. Ayan. So, ating video for today ay we're going to open this bag. Nag-order ako ng bag online from the iconic shop. Ayan, my favorite online store. Ito ay na-open ko na pala, guys. So, pakita ko na lang sa inyo. Excited kasi ako kanina sa ito. Isipan ko i-vlog siya. Ayan. Yan lang sa the iconic. So, Michael Kors siya, guys. Alam nyo ba, dati, sobrang na-addict ako sa, well, hindi naman sobra. Meron akong ilan, 4-5 na luxury bags like Louis Vuitton, Gucci, ayun. Pero once lang yun, pinagbibenta ko na, guys. Dalawa lang naiwan sa akin. So, ngayon, ito. Ayan, ang ating order. Maganda siyang bag. Panglakad-lakad. Ayan, kung mag-dinner sa labas, or kung may party-party. Cute lang, girly-girly. Ayan, napaka-cute, diba? So, ayan may tags pa siya ng Michael Kors. Bradshaw. Yan, guys. So, yan yung nakasulat sa loob. Diba? Tags niya, guys. So, tingnan nyo. Napaka-cute. Pamain na lang po. Mura na lang. Joke. Akin po to. So, ayan. Pag, diba? Napaka-cute. Panlakad-lakad. So, ayan yung ano niya. Halata mo talaga pag original siya, guys. Kasi, yung ano niya, marka ng MK, naka-engrave siya. Hindi yung parang pinrint lang, parang in-stamp lang. Ito, ano talaga siya, engrave siya, guys. Makikita mo pag you look close up. Very close. So, ayan. Yung kanyang, ano dyan, naka-engrave siya. Tapos, pag i-open mo siyang ganyan, ayun, ito yung ano niya. Oh, nandito yung dust bag niya, guys. Maganda siya. Soft. Yung kanyang satin. Parang ano, ayan, silk. MK. Yan. So, diba? Tapos, iganyan mo siya. Pag sinara mo. So, ayan, kasama pala siya sa loob. Tapos, naka-engrave sa loob yung kanyang. Ayan, nasulat siya sa loob. Ayan, Okay. Ayan, kita nyo. Tapos, ayan yung original. Guys, ano siya? Dati siyang 669. Tapos, naka-sale. So, kaya binili ko. Ayan. So, tingnan natin. Yun, yung mga tags niya. Tingnan natin yung kanyang serial number. Ayan, may code siya sa loob, guys. Meron siyang code sa loob, sa pinakaloob-loob. Hindi ko na, ang hirap, guys. Ang hirap ipakita yun. Ayun. Ayun, nasa loob, yung pinakaloob-loob, ayun Hindi nyo makita. Yan. Sa loob yung barcode niya, guys. So, original po siya, no? Original ang ating MK bag. So, ito siya, may strap siya. Ayan, meron ding naka-engrave na. Kita nyo ba? Ayan, MK. Kita nyo, guys. Ayan, kahit dito sa kaloob-looban, meron siyang, hindi nyo kasi kita. Ayan, MK. Tatak. Paikot. So, dati, gusto ko talaga yung mga LV. Once, parang na-addict ko sa mga ganun. Kasi napakamahal, Tapos, hindi ko naman nagagamit. So, naisipan ko na lang na pangbenta. Kasi hindi naman ako naalis palagi. So, naisipan ko na lang bumili ng ganito. Yung designer bags. Michael Kors. Maganda din naman siya. Panglakad lang din ng diba? So, ayan yung mga tatak niya dyan. Same on the other side. And this one here. Tapos, kasi nga binili ko to para double na kasi siya purpose, guys. Pwede mo siyang ikabit dito. Dalawa pa yung lagayan dito. At saka masyado siyang detail. Tingnan nyo naman. Diba? Ang ganda niya. So, kung ako sa inyo, bumili rin kayo sa Michael Kors. Hindi,
Ang ganda guys. Yan, pwede nyo siyang i-ganyan. Diba? Oh. Hindi kasi kita masyado. So, ang ganda. Oh my god. I love this bag. Dalawa yung strap niya. So, approve. Tapos, pwede siyang pang social. Ang ganda guys. I'm so happy about this bag. Dumating siya kanina. 3 days lang. I'm so happy. Oh my god. Nag-switch na ako sa ganito kasi sa bumili ako ng Louis Vuittons ulit or Gucci. Napakamahal guys. Hindi ko na-afford ngayon kasi nga nag-iipon na ako ng pera. So malalaman nyo kapag original talaga siya. Naka-engrave yung kanyang tatak na. Hindi kasi halat kita pag sa camera lang guys. Pag sa personal makikita nyo dyan. Engrave siya. Tapos ito rin ganon. Parang naka-engrave. Tapos may dust bags and tingnan nyo yung detail niya talaga guys. Kahit maliit na ano dito oh. Ito mga bilog-bilog. It has MK in it. Very nice, very fancy. You can use it casually. You can also use it informal because of this strap, which is very nice when you go dinner with your friends or your husbands, your partner, and for casual use, you can use this strap as well. Sa mga iba dyan na mahilig din sa mga Michael Kors, ayan, engraved. Pati yung sa dito sa gilid-gilid may kasama. Engraved guys. All goods. Ayan, shinare ko lang po sa inyo guys. I'm happy and I hope you're happy too. And you know, kapag hindi nyo talaga afford yung mga luxury bags na mamahalin, so bumili na lang kayo ng mga designer bags na tulad nito. Hindi siya masyadong bigat sa bulsa. At least, diba? May bag kayo, ganyan. So ayan lang. Just sharing you. So I hope you guys enjoy your day. At saka nakatahi pala siya guys sa loob. Talagang maganda yung pagkatahi niya. Ayan. So, I'm so happy. Yeah. Okay guys, so that's all. Dito na lang po nagtatapos ang ating video for today. I hope you enjoy it. Yung sa mga mahilig sa mga bag dyan, sure ako. Magugustuhan nyo din to. Pag girly-girly kayo. Ayan. See you again on the next vlog. This is Chia J signing off. Bye!